ang ating mga nagbabagang balita. Senado, iniutos na ang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy. PNP Davao tiniyak na handang tulungan ang Senado sa pagsilbi ng arrest order. Daan-daang nawalan ng tirahan sa serye ng sunog sa Metro Manila. Exclusive! Convenience store sa Bacoor, Cavite, hinold up ng dalawang nagpanggap na customer. U.S. Secretary of State Anthony Blinken bumisita sa Pilipinas. Pilipinas lalaok naman sa trilateral meeting kasama ang U.S. at Japan. Promosyon ng isang opisyal ng AFP na nireklamo ng misis dahil sa sustento at umuni pang-abuso naon siyami matapos i-bypass ng Commission on Appointments. Panukalang batas na nagpapalawig sa benepisyo ng mga senior citizen at persons with disabilities lusot na sa komite ng Kamara. At it's showtime! May good news sa Madlang People! Madlang People, magsigawan! ABS-CBN News Center, Manila. Ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa kautusan ng Senado na iparesto na ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy dahil ito sa pagmamatigas niyang hindi sumipot sa pagdinig ng Senate Committee on Women kaugnay sa mga reklamo ng sinasabing pang-aabuso ni Pastor Quiboloy. Nagpapatrol, Sherry Ann Torres. How does it feel holding that arrest order? So, ito ang maikling pahayag ni Senador Risa Ontiveros, chairperson ng Senate Committee on Women, habang hawak ang arrest order laban kay Pastor Apollo Quiboloy, leader ng Kingdom of Jesus Christ. Pinirmahan ito ni Senate President Juan Miguel Zubiri pasado alauna Lunes ng hapon. Ang arrest order na ito kay Quiboloy pwede nang isilbi simula ngayong araw at kapag naaresto siya, didiretso siya sa Senate Detention Area at yung Senate hearing pwedeng i-resume na kahit anong araw kahit pa nakabakasyon na yung sesyon ng Senado at Kamara. At dahil final and executory na, hindi ito pwedeng iapela sa plenaryo, sabi ng mga senador. Ayon kay Zubiri, ginawa nila ang lahat at binigyan ng sapat na panahon na kumbinsihin si Quiboloy na dumalo sa pagdinig ng komiteng nag-iimbestiga sa mga reklamo ng umano'y human trafficking, rape, child abuse, sexual abuse at violence laban sa kanya. We tried our best, even back-channeling, to ask Pastor Quiboloy to attend the best possible way we can through other intermediaries, pero ayaw talaga niya pumunta dito. So we have no other choice but to issue the warrant of arrest. Sir? We had a legal team studied together with myself, and yun ang kalalabasan nun talaga. We have to respect the committee's decision. Tiniyak naman ni Zubiri ang kaligtasan ng pastor kapag dinala na siya sa Senado. We'll ensure him that it will be fair, that his rights will be respected, that there will be no harm that will come to him. We can guarantee na he'll be safe in the Senate. Pinasalamatan ni Ontiveros ang mabilis na aksyon ni Zubiri. Kasi walang karapatan si Quiboloy yurakan ang dignidad ng Senado. Ang pangbabastos niya sa institusyong ito ay hindi talaga dapat palampasin. Higit na pasasalamat sa lahat ng mga testigo na naglakas loob na makilahok sa dambuhalang labang ito. Wala pang sagot ang abogado ni Quiboloy sa lumabas na arrest order. Ang Office of the Senate Sergeant at Arms ang inatasang ipatupad ang arrest order. Aalalay ang PNP Davao para maayos at mapayapang maisilbi ang arrest order. Nag-usap din kami on the legality of everything and what we will be doing as a police officer because it is just mandatory to us to serve that warrant. we need to have contingency measures also with that, no? And I will talk to them also. Sa dito naman, we all know that the members will be agitated by it, of course, no? But we are ready for any eventualities at the outcome of this serving of the warrant. Inaasahang dadalhin agad sa Senado si Quiboloy oras na mapasa ilalim sa kustodya ng Senate Sergeant at Arms. Sherian Torres, ABS-CBN News. Pinahayag naman ng Department of Justice o DOJ na isinampa na rin sa mga korte sa Pasig City at Davao City ang mga kasong sexual at child abuse at qualified trafficking laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulia, handa silang ipatupad ang mga batas para maproteksyonan o mabigyan ng proteksyon ang mga kabataan laban sa pagsasamantala at pang-aabuso. Isinampas sa korte sa Davao City mga kasong sexual abuse at iba pang uri ng pang-aabuso laban sa pastor, habang kasong qualified trafficking naman ang inihain sa korte ng Pasig City. Ayon sa tagapagsalita ng DOJ na si Assistant Secretary Miko Clavano, walang piyansa ang kasong qualified trafficking. Daang-daang pamilya ang nawala ng tahanan sa barangay Damayang Lagi sa Quezon City. Ito'y matapos sumiklab ang malaking sunog nitong Martes ng umaga. Nagpapatrol Johnson Manaban. Malayo pa lang, tanaw ng makapal at maitim na usok na ito mula sa nasusunog na mga bahay sa barangay Damayang Lagi sa Quezon City. Bagamat walang naisalbang gamit, laking pasalamat pa rin ng ilang residente. Yan po ang bahay, wala na pong natira. Sunog po lahat. Buti na lang po mga anak namin nasa school pa. Buhay naman, nakaligtas naman lahat. Gamit lang. Mahirap mag-umpisa ulit, di ba? Wala natira, ubos. Tagal na panahon natin pinaghirapan. Naubos lahat. Hindi pa tiyak ang pinagmulan ng sunog. Sa laki ng apoy, kinailangan ng BFP na itaas sa Task Force Alpha ang sunog. Ibig sabihin, nasa 24 na fire trucks ang kinailangang rumisponde. Ito ang Isla Noa sa Damayang Lagi. Hindi ito ang unang beses na nakapagtala ng sunog sa lugar, pero ito ang pinakamalaki sa naitala nilang sunog. Sabi ng mga residente, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang kanilang mga kabahayan. Umaga pa pumutok ang sunog, pero lagpas 2:00 na ng hapon ngayon, naglalagablab pa rin ang apoy. Nahirapan ng mga bumbero at fire volunteer na apulain ng apoy. Naging hamon sa atin dyan, ito kung makikita ninyo, so medyo yung narrow road, so medyo naka-consideration natin yan. At siyempre yung pinagpunan natin ng tubig. At isa nga po, yung mga ating kabahayan ay yari sa light combustible material. Sabi ng BFP, 3 ang bahagyang nasugatan sa kasagsagan ng sunog. Ayon sa barangay, 400 pamilyang apektado at nangangailangan ng tulong. Pansamantalang nakikituloy ang mga nasunugan sa mga seminaryo malapit sa kanilang lugar. Johnson Manabat, ABS-CBN News. Magkakasunod ding sumiklab ang sunog sa Tondo, Maynila, Las Piñas at Parañaque City mula Lunes ng gabi hanggang Martes ng madaling araw. Nagpapatrol, Karen De Guzman. Nagngangalit na apoy ang gumising sa mga residente ng Benita Street sa Tondo, Maynila, mag-2:00 na madaling araw nitong Martes. Sinalang pa yung mga bata. Bebe! Pagmutok mo na! Sige na! Diretso! Dali-dali nagsilika sa mga residente. Bit-bit ang may sasalba nilang gamit. Wala na po kaming bahay. Wala na rin po lahat. Wala kaming naisalba. Nawa ko po yung anak ko po sanggol. Niyakap ko po, tapos binasa ko muna po yung tela para maibaba ko po. Nagsimula ang sunog sa kalawang palapag ng bahay na gawa sa light materials. Sa laki ng apoy, tumawid ang sunog sa kalapit na paggawaan ng tela. Dahil nga po may opening yung building, kaya doon po yung nainitan, kaya doon tumawid yung apoy. Inabot ng halos 11 oras bago naideklarang far under control ang sunog. Sa inisyal na pagtataya, aabot sa 20 milyong piso ang halaga na napinsalang ari-arian. Wala po tayong casualty, nagkakaroon lang tayo ng injury. So meron tayong 3 na fire volunteer, 2 civilian, tapos 5 na part ng BFP. Nabulabog din ang mga residente ng Fatima Subdivision sa Zabot de Las Piñas City na sumiklab ang sunog pasado alas 7 ng gabi nitong Lunes. Tawag po ng nagtagpa po! Dinig sa live video ng isang residente ang paghingi ng saklolo sa mga bumbero. Agad itinaas sa unang alarma ang sunog bago tuluyan na kontrol pasado alas 8 ng gabi. 15 bahay ang tinupok ng apoy. Nasa 20 pamilya naman ang naapektuhan ng sunog. Wala na iulat na nasawi sa insidente. Sa Parañaque City, nilamon ng apoy ang isang abandonadong bahay sa barangay BF Homes bandang alas 5 na madaling araw kanina. Nagsimula ang sunog sa likurang bahagi ng sala ng bahay. Agad namang naideklarang fire out ang sunog at wala rin naiulat na nasugatan sa insidente. Karen De Guzman, ABS-CBN News. Nawalan ng tirahan sa sunog ang mahigit 200 pamilya sa barangay Kansohong, Talisay City, Cebu ngayong Martes ng tanghali. Nahirapan ang mga bumberong apulahin ng apoy na sumiklab sa sitio Atisan dulot ng malakas na hangin dahil sa tabing dagat ang lugar. Inabot po ng mahigit 1 oras bago naapula ang apoy ng mga bumbero. May 60 bahay ang natupok. Tinatayang aabot ang halaga ng pinsala sa 1.5 milyong piso. Nanunuluyan muna ang mga apektadong residente sa gym at eskwelahan ng barangay. Inaalam pa ang pinagmulan ng sunog. Tinolda po ng 2 lalaki ang isang convenience store sa Bacoor City, Cavite, madaling araw ng Lunes. Ang pagtangay ng mga suspect sa kita ng tindahan, huli sa CCTV. Exclusive nagpapatrol, Jeff Caparas. Pumasok ang 2 lalaking ito na nakajacket at face mask sa isang convenience store sa Barangay Molino 6, Bacoor City sa Cavite, mag-aalas 2 ng madaling araw nitong Lunes. Nagpanggap silang mga customer. At nang lumabas ang isa sa mga empleyado, lumapit ang 2 sa kahera at pinasok ang kamay sa dalang bag. Dito na umano nagdeklara ng hold up ang mga suspect. Di umano tinutukan kung whatever weapon. Accordingly, sabi nung empleyado, baril daw, pero through our investigation, parang panaksak lang. Then, una, hesitant pa yung, based sa interview namin, medyo hesitant pa yung empleyado na. Then, nung inakmaan na talaga siya na sasaksakin or babarilin, napilitan na siyang ibigay yung, binuksan niya na yung kahat. Nasa 15,000 pisong kita ng tindahan ang natangay umano ng mga sospek. Ayon sa Bacoor City Police, modus ng mga sospek na tsempohang wala ng customer ng tindahan at mag-isa lang ang kahera bago isagawa ang pang-hold up. Based sa mga information namin, hindi lang to yung first time nila. I can assure you na meron pa silang mga ibang hinold up na convenience store. Dahil naglakad lang papalayo ng tindahan ang mga sospek at walang getaway vehicle, agad na natunto ng PNP ang pinuntahan ng mga ito. Agad na ikinasan ng Bacoor City Police ang follow-up operation na sa tulong ng barangay, natunton at naaresto ang suspect sa barangay Talon 5, Las Piñas City. Sinampahan na ng kasong robbery hold-up ang suspect. Sa imbestigasyon ng PNP, lumalabas sa dati na rin itong nakulong dahil sa droga. Aminado naman ang suspect sa krimen. Totoo po. Bakit? Ba't mo nagawa? Sa pangangailangan lang po. Anong pangangailangan mo ba? Mga ano po, tulad ng bahay, nasangla ko kasi yung bahay namin eh. Okay, tapos? Eh, kailangan tubusin. Hindi na muna naglabas ng pahayag ang convenience store dahil under investigation umano ang kaso. Nakakulong sa Bacoor City Police Custodial Facility ang suspect habang patuloy na pinaghahanap ang kasabwat niya. Jeff Caparas, ABS-CBN News. Natagpuan ang putol-putol na katawan ng isang lalaki sa Cavite Laguna Expressway o Calax sa bahagi ng barangay Kaong, Silang, Cavite, Lunes ng gabi. Ayon sa Silang, Cavite PNP, mismong mga kawani ng Calax ang tumawag para i-report ang nakitang chop-chop na katawan. Nakabalot umano sa itim na plastic bag ang katawan na walang ulo, binti at mga braso. Nang suriin ng soko, naaagnas na at posibleng may 5 araw na doon ang bangkay bago natagpuan. walang pagkakakilanlan ang bangkay maliban sa tattoo nito sa kaliwang dibdib na may pangalang Hasmin at simbolo ng yin at yang sa ilalim nito. Patuloy na nakikipag-ugnayan sa pamunuan ng Kalak sa PNP para mapanood ang posibleng kuha ng CCTV. Gretchen, ilang artists ang naghahanda na para i-celebrate ang mga milestone ng kanilang karera. Anong latest? Zen, ready na para sa kanyang solo concert ang singer-songwriter na si TJ Monterde. May reunion naman ang Team Sarah ng The Voice Kids sa 10th anniversary concert ni Darren. Nagpapatrol, MJ Felipe. Kasado na ang 10th anniversary solo concert ni Darren sa June 1 sa Araneta Coliseum. Wala sa hinagap ni Darren na aabot siya ng isang dekada sa industriya. I can't believe it's been 10 years and I'm just grateful to still be here, still be able to do what I love, which is, you know, performing. Well, syempre, since I didn't win The Voice Kids, di naman ako yung nanalo, hindi ko naman in-expect na ganito ako katagal-tatagal sa industriya. Star-studded ang lineup ng special guest sa concert niya. Ate Sarah is gonna be part of the concert as well. So you guys will be seeing a reunion, a Team Sarah reunion. Gaya ni Darren, isang dekada na rin ang nakalipas nang magkakilala ang mag-asawang Casey Tandingan at TJ Monterde. Di man araw-araw na nakangiti. Ang latest hit song niyang Palagi ay regalo niya para sa asawa. Ngunit sa huli, palagi. This song is a song of reassurance for Casey. Bakit kailangan ng reassurance? For me kasi, kahit gaano ka-in love yung dalawang tao, there has to be effort na you have to put in. Wala namang problema pero kailangan lang lagyan ng effort kumbaga yung relationship. May halos 40 million streams na sa Spotify ang kantang ito. Bibida si TJ sa two-night concert na may titulong Sariling Mundo sa May 5 at 6. Kasi para sa akin, imposible siya eh. Kaya hindi ko siya napapangarap. Kasi parang nagsusulat naman ako ng songs lang dito sa kwarto. Paano ba mangyayari yun? But now it's here. We sold out day 1. We're having day 2. And parang I'm still over the moon. Mapapanood ang full interview kay TJ Monterde sa On Cue sa news.abs-cbn.com at sa YouTube channel ng ABS-CBN News. Iyo ako palagi. MJ Felipe, ABS-CBN News. Sa pagbabalik ng TV Patrol, tatlong panukalang batas para dagdagan ang mga benepisyo ng mga senior citizens at PWD pasado na sa komite ng Kamara. At mga magsasaka sa Nueva Ecija, problemado dahilan sa patuloy na pinsala ng El Nino. Nagbabaga mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol. Lusot na sa komite ng Kamara ang mga panukalang batas na nagpapalawig sa benepisyo ng mga senior citizens at persons with disabilities at kabilang dito ang pagbibigay ng insentibo sa mga kumpanya na mag-hire ng mga seniors. Nagpapatrol, Robert Mano. Tatlong panukalang batas ang ipinasa ng komite sa Kamara para palawigin ang benepisyo ng persons with disabilities at senior citizens. Kasama dyan ang panukalang ibigay pa rin ang mandatory na 20% discount para sa mga senior at PWD kahit pa may mga promo. Dapat din silang mabigyan ng discount sa parking fee at 15% discount sa kuryente at tubig. Ibibigay ang discount sa utilities kapag nakapangalan ang bill ng kuryente at tubig sa senior citizen at dapat kumukonsumo lamang ng 100 kWh at 30 cubic meters ng tubig kada buwan. Pero inalmahan ng BIR ang panukalang nagtataas sa 25% ang tax deduction ng mga kumpanyang mag-hire ng senior citizen mula sa 15%. The Bureau respectfully object on this, Your Honor. There is a possibility to that our revenue-generating power will be eroded. Sagot naman ni ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, kung kita ang pinoproblema ng BIR ay dapat doble kayod ito sa ibang paraan, gaya ng paghahabol sa mga tax evader. Hindi naman po pwedeng hindi natin aprubahan itong because of the malulugi ang gobyerno, kaya hindi po natin ipapasa itong batas na ito, itong panukalang batas, because malulugi tayo. It's a poor excuse. Paliwanag ni Ways and Means Committee Chairman Representative Joey Salceda, kailangan gawing 25% ang dagdag deduction sa gross income ng mga kumpanya dahil ipinapantay lang nila ito sa kasalukuyang polisiya para sa mga nag-hire ng person with disabilities. 1992 pa to binigay sa PWD. It took us 32 years to equalize. Binanggit naman ni National Commission of Senior Citizens CEO Attorney Franklin Quijano na nakikipag-usap na sila sa iba pang mga employer na nagpaplano na mag-hire ng senior citizens, kabilang ang 2 malls at gasoline stations. Sunod ng tatalakayin ang mga panukala sa plenaryo ng Kamara. Robert Mano, ABS-CBN News. Malaking problema sa mga magsasaka sa Nueva Ecija kung hindi pa rin uulan pagsapit ng Hunyo dahil sa El Niño. Kinuha na ng First Gen ang pangangasiwa sa operasyon ng Casiecnan Dam at nangakong kasama sa kanilang responsibilidad ang pagtiyak na may tubig para sa irigasyon ng mga magsasaka sa Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan at Tarlac. Nagpapatrol, Alvin El Chico. Aanihin na sa susunod na buwan ang tanim na palay ni Marvin. Maswerte siya dahil katabi lang niya ang ilog na dinadaluyan ng tubig galing sa Pantabangan Dam. Pero problema ang resulta kapag natuyo ang ilog sa kasagsagan ng tag-init. Kung ala po yung tubig na yan, eh sigurado po ala po akong aanihin na palay. Matutuyot lang po yan. Magugutom po ang pamilya niyan. Sa Huwebes naman aanihin ang sibuyas ni Aling Finunciana, pero inaalala niya ay patubig sa susunod na itatanim sa Abril. Kaya nga po nananawagan din po kami sa pamahalaan ng Pantabangan na kailangan po namin ng tubig. Kailangan po namin lalo na ngayon magtatagpuyo. Wala po kami tubig sa taas. Sa ngayon, nasa 180 meters pa ang water level sa Pantabangan Dam. Kung ito ay bumaba sa 177 meters, wala na ang para sa power generation. At kung ito'y sumadsad pa sa 171.5 meters, wala na ring tubig para sa irigasyon. Pero kampante ang mga eksperto na bago pa man dumating sa critical level, papatak na ang ulan sa watershed. Mula sa 2 ilog, papasok ang tubig sa Casiecnan Dam bago tumuloy sa Pantabangan Reservoir na nagiging source naman ng tubig ng Pantabangan Dam at Masiway Dam bago mapunta sa irigasyon. Once na mas marami yung papasok na tubig sa Pantabangan through Casiecnan, ibig sabihin lang nun, mas maluwang yung ma-irrigate ng tubig na rice fields. Kasi yung rice fields, I believe, is 136,000 hectares. Can you imagine kung full palagi yung Pantabangan Reservoir, palaging namimit yung 136,000 hectares. Formal nang tinake over ng First Gen ang Casiecnan Hydroelectric Power Plant matapos manalo sa bidding sa halagang $526 million o mahigit 29 billion pesos. Ang balak ng First Gen, itaas sa mahigit 400 megawatts ang produksyon ng kuryente sa buong Casiecnan Pantabangan Hydro Complex. At the moment you bring in Aya, just another 100 to 120, that the whole complex actually goes up to 400 megawatts of clean, renewable hydro capacity. And all of that is to help augment the power requirements of the country, as well as to help us toward yung water, the use of the water resources. Tiniyak ng First Gen na kasali sa kanilang responsibilidad ang kapakanan ng mga magsasaka na kailangan ng patubig. It's also part of our commitment to help in ensuring stewardship of the water resources there in Nueva Ecija. So it's not only for on the power side, but also in our other stakeholders. No? So nandiyan yung local government, nandiyan yung farmers that rely on the water. Pero dahil mababa ang level ng tubig ngayon, mababa rin ang produksyon ng kuryente ng dalawang planta. Alvin L. Chico, ABS-CBN News, Pantabangan, Nueva Ecija. Formal nang naghain ng resolusyon si Senator Cynthia Villar para imbestigahan ng Senado ang mga ulat ng pagsira sa ilang deklaradong protected areas. Nais ipasilip ng senadora ang mga istruktura na nasa Upper Marikina River Basic Protected Landscape, Siargao Island Protected Landscape and Seascape, Mount Apo Natural Park at ang kontrobersyang ngayong resort sa Chocolate Hills Natural Monument. Dapat anyang pag-aralan kung paano pinoprotektahan ng mga ahensya ng gobyerno ang mga lugar na ito. Nasa buhol na rin ang task force na binuo ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na mag-iimbestiga kung paano natayo at nakapag-operate ang Captain's Peak Resort sa paanan ng Chocolate Hills. Sisimula ng imbestigasyon sa maaaring pananagutan ng lokal na pamahalaan ng Sagbayan. Lagay muna ng panahon mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, meron pa ba tayong tag-init o pumapasok na ba ang tag-init? At meron pa ba tayong aasahang amihan, Ariel? Kabayan, hindi pa rin tag-init pero naging mainit po sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong araw ng Martes. Umabot po sa 47 degrees Celsius ang heat index kaninang hapon sa Baknotan, La Union. Pwede na pong mauwi sa heat stroke ang patuloy na exposure sa ganito kataas na heat index. Muli po ang heat index ay ang pakiwaring init na nararamdaman ng ating katawan base sa pinagsamang epekto ng temperatura at moisture sa hangin. Bukas, nasa 40 degrees Celsius naman ang tinatayang mararanasang heat index sa Baknotan pa rin, maging sa Cotabato City at Pili, Camarines Sur. Base po yan sa forecast ng Pag-asa. Kapamilya, para maiwasan ang heat stress, iwasan po ang pagkabilad sa arawan at mabibigat na gawain sa tanghali at hapon at dalasan din ang pag-inom ng tubig. Meron pong panibagong bugso na naman ng amihan na inaasahang aabot sa may Southern Luzon pagsapit ng Huwebes. Magdadala po ito ng bahagyang paglamig at mahihina ng ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para bukas, Miyerkules sa Mindanao, sa hapon po may kaunting ulan sa may Sarangani, South Cotabato, Bukidnon, Lanao at sa Cotabato. Bandang oras naman ng hapunan, meron po mga pagulan sa Maguindanao del Sur at Sultan, Kudarat. Sa Visayas, mula po tanghali hanggang hapon, uulan dito sa hilagang bahagi ng Leyte at hanggang gabi naman may mga pagulan sa Cebu at maging sa Negros. Sa Palawan naman po, hanggang gabi mababa ang tsansa ng ulan sa halos buong probinsya. Sa Luzon, mula umaga may ulan na sa may Batanes, Apayao at sa Cagayan at tanghali naman uulan sa may southern part ng Central Luzon at northern part ng Calabarzon. Pagsapit po ng gabi maulan pa sa may Isabela, Quirino at sa Aurora. Tayo po sa Metro Manila, bandang umaga aasahan ang pagkulimlim at posibleng saglit at mahinang ulan pero maaraw po at mainit naman sa tanghali at hapon. Yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat ka, pamilya. Sa pagbabalik ng TV Patrol, U.S. Secretary of State Anthony Blinken bumisita sa Pilipinas. At Kim Ju nagpasalamat sa tagumpay ng What's Wrong with Secretary Kim. View Up humataw sa chart. Tuloy-tuloy pa rin ang mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol! Isang linggo matapos dumating sa bansa ang U.S. Presidential Trade Mission na pinangunahan ni U.S. Commerce Secretary Gina Raimondo. Bumisita naman ngayon si U.S. Secretary of State na si Anthony Blinken. Pagsapit naman ng Abril, si Pangulong Ferdinand Marcos ang magbabalik Amerika para sa isang trilateral meeting sa mga kapwa-lider ng US at Japan. Umikot sa isang American-Korean Semiconductor Assembly at Testing Plant si U.S. Secretary of State Anthony Blinken sa kanyang unang araw ng pagbisita sa bansa. Ang planta ay nag-e-export sa US, Europa at iba pang bahagi ng Asya. 3 milyong Pilipino ang nabigyan ng trabaho sa semiconductor industry. At ayon kay Blinken, nais ng Estados Unidos na palawigin pa ang investment nito sa sektor. Katunayan, kalahating bilyong dolyar ang inilaan ng US sa ilalim ng US Chips Act na layong palawakin ng semiconductor supply chain sa iba-ibang bansa. The Philippines is a thriving partner and a critical partner, indeed an increasingly critical partner, in the semiconductor supply chain. The U.S. is going to promote the Philippines as one of the supply chain source, right? So in that case, instead of building it somewhere else, people will build it in the Philippines. Ayon sa Chinese Embassy, economic bullying ito. Dapat umanong tumigil ang US sa pamumulitika at paghimok sa mga kaalyado nitong kumalas sa pakikipagkalakalan sa China. Dagdag ng embahada, gagawin ng China ang nararapat para protektahan ang karapatan at interes nito, lalo't ito ang pinakamalaking exporter ng semiconductor devices. Nagpunta rin ng Intramuro si Blinken para kausapin ang mga benepisyaryo ng mga US-Philippines Exchange Program. Nakipagpulong din siya kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kung paano mapapalalim at palalawakin ang suporta at kooperasyon ng Maynila at Washington. Isang trilateral meeting naman ang ikinasa sa Abril 11 sa pagitan ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos na gaganapin sa White House. Ito ang unang pagkakataon na magkakaroon ng ganitong pulong para palawigin ang kooperasyon sa pagitan ng tatlong bansa. Sa pahayag ng White House, may nakatakdang pulong sina US President Joe Biden, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Pag-uusapan ang pagpapalawak ng relasyon sa aspeto ng economic security, clean energy, human rights at demokrasya. Muli ring pagtitibay ni Biden ang di matitinag na alyansa ng Pilipinas at Amerika, ang pagtaguyod nito sa international law at pagsusulong ng malaya at bukas na Indo-Pacific region kung saan kasama ang West Philippine Sea. Nilinaw naman ni Blinken at Manalo na hindi pakay ng trilateral meeting na kalabanin ang kahit na anong bansa. None of these are directed against anyone or anything. They're in service of something. They're for trying to realize the positive vision that all of the countries involved share of a free and open Indo-Pacific. And as is the case with the trilateral work we're doing with the Philippines and Japan. And we hope to get continuing support, and that is through economic cooperation, through various means. Cooperation on defense and security measures will also help us enhance their security. So I think all of these work together to provide an appropriate way of addressing our security challenges in our region. Tiyempo ang pagbisita ni Blinken sa lumalalang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea. Nakatakda naman silang mag-usap ni Pangulong Marcos sa Malacanang ngayong araw. Siniguro naman ni US State Secretary Anthony Blinken kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang matatag na alyansa ng Amerika at Pilipinas. Sinabi ito ni Blinken sa kanyang pagbisita sa Malacanang Martes ng hapon. Kasabay nito, inaabangan na ang makasaysayang trilateral summit sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan na gaganapin sa Abril sa Washington. Yes, we're working on a number of other challenges around the world. I'm happy to discuss those with you. But I think so important to us is even as we're dealing with those other challenges, our focus, our engagement, our commitment to the Indo-Pacific writ large and to the relationship, the alliance between the United States and the Philippines in particular is more than rock solid. Humarap sa pagdinig sa Senado ang mga opisyal ng Niro Systems Company Limited, ang South Korean na kumpanya na siya nakakuha naman ng kontrata para sa automated midterm elections sa 2025. At tiniyak ng Niro at ng Commission on Elections na magiging maayos ang halalan sa kabila ng mga alegasyon ng irregularidad laban sa Miro. Nagpapatrol, Victoria Tulad. Now to the members of the NBank. Handa ba ang Commission on Elections o COMELEC na magsagawa ng manu-manong halalan sakaling pumalpak ang mga automated counting machine na gagamitin sa midterm elections sa 2025? Ito ang tanong ni Senador Amy Marcos, ang chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation sa pagdinig ngayong Martes. Nag-aalala si Marcos dahil sa mga ulat ng umano'y irregularidad sa halalan na kinasangkutan ng South Korean company na Miro Systems Company Limited, ang nanalo ng 17.9 billion pesos na kontrata para mag-supply ng hardware, software at election management system sa Pilipinas. Kung sa 2025, mangyari yung allegedly nangyari sa Iraq, 75% of voting machines will fail. Or yung nangyari sa Congo, 45.01% of the polling places will experience issues. What will the COMELEC do? Tugon ni COMELEC Chairman George Garcia, pinatunayan ng sertipikasyon mula sa Electoral Commission ng Congo at ulat ng United Nations Assistance Mission for Iraq na maayos ang naging takbo ng halalan sa dalawang bansa. Na-test naman po namin yung mga machines, and in all fairness, Madam Chair, even the DOST had issued a certification. The manual count is always the last backup in any automated election. Talk about the situation in Iraq. Regarding the manual count in Iraq, there was no defects or problems with the machines that was placed there, or any counting or any tallying results. To explain the situation in Congo, only a few malfunctions, and also the 45% to 45.1% is really due to the delay in the logistics. Logistics is out of our scope of our company. Binusisi rin ng mga senador ang tatlong Pilipinong kumpanya na kasali sa joint venture ng Miro, partikular ang St. Timothy Construction Corporation. What is a construction company doing involving itself in election systems? St. Timothy, they will be a financial supporter because of the amount that is involved in investing for the project. Is the Commission aware that St. Timothy Construction Corporation, which is part of the joint venture with Miro, that St. Timothy shares the same principal office address and corporate officers with an entity, yes, blacklisted by the DPWH? It did not appear in any of the documents submitted to the COMELEC. Tinalakay rin sa pagdinig ang internet voting na planong ipatupad ng COMELEC sa 75 bansa para sa overseas voting ngayong taon. Pero pangamba ng mga mambabatas, baka hindi ito magustuhan ng ilang botante. Dagdag nila, kakailanganin ng batas upang mapayagan ang internet voting. Bago natapos ang pagdinig, ipinasabpina ng komite ang St. Timothy Construction Company para dumalo sa susunod na hearing. Bukod sa pagtalakay sa kontratang ibinigay sa Miro, pag-uusapan din dito ang iba pang bahagi ng midterm elections, kabilang na ang mall voting, na posibleng umanong pagmulan ng problema ng overcrowding. Victoria Tulad, ABS-CBN News. Inaabangan na kung ano ang magandang balita na handog ng It's Showtime. Ito'y matapos na maging usap-usapan ang teaser ng Kapamilya Noontime Show na Good News Madlang People na ibinahagi sa social media at inilabas din sa mismong palabas kanina. Nag-second top trending topic din ito sa X kaninang hapon. At kasalukuyang ume-air ang It's Showtime sa A2Z, GTV, Kapamilya Channel, gayon din sa YouTube at Facebook platforms ng ABS-CBN at I Want TFC. Susunod, promosyon ng isang opisyal ng AFP na pornada kasunod ng reklamo sa sustento. At new app humataw kasunod ng pagpapalabas ng Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim. Abangan ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol! Pinaputukan ng mga hindi pa kilalang gunman ang sasakyan ni Bureau of Corrections Director Gregorio Catapang Jr. At sa inisyal na report, pinahiram ni Catapang ang kanyang pickup truck kay Bucor Deputy Director Al Pereras. Bumabaybay umano sa Skyway sa bahagi ng Quezon City ang sasakyan, kabuntot ang isang backup car Martes ng umaga. Maya-maya, nag-overtake umano ang isang kotse sa backup car at pinaputukan ng mga sakay nito ang pickup. Pero dahil bulletproof ito, nagkabitak-bitak lang ang likurang windshield nito at hindi tumagos ang bala sa loob. Mabilis namang umalis ang kotse ng mga suspect patungong Nagtahan exit. Ayon kay Katapang, may mga natatanggap na silang banta sa buhay simula noong nagpatupad sila ni Pereras ng mga reforma sa Bucor. Tumanggi munang magkomento si Pereras tungkol sa insidente. Nagpasya ang Commission on Appointments na i-bypass muna ang promosyon bilang Brigadier General ng isang opisyal ng AFP. Ito'y dahil bigo siyang ipangako sa nagrereklamong misis ang katanggap-tanggap na sustento para sa dalawang anak. Nagpapatrol, Willard Cheng! Congratulations po sa inyo lahat. Lusot na sa Commission on Appointments ang higit isang daang general at senior officers ng Armed Forces of the Philippines, maliban kay Ranulfo Sevilla, na inirereklamo ng misis na si Tessa Luz Aura Sevilla na hindi nagbibigay ng tamang sustento sa mga anak. Sinita ng CA si Sevilla dahil bigong tumupad sa rekomendasyon nitong ibigay ang kalahati ng natatanggap na buwan ng base pay bilang sustento at mga kung sasagutin ang taunang tuition ng mga anak. Sinabi din po ng komite na posible namang pong i-formalize ito sa AFP sa pamamagitan ng tamang dokumento allowing the AFP to automatically send half of your base pay to your estranged wife every month. Ito po ba ang kinomply ninyo, sir? Your Honor, hindi po yun ang nakarating sa akin. I was just told to offer, but if the committee so desires, I am willing to submit to that dahil alam ko naman po para sa mga anak ko. Pambihira naman, bibigyan mo lang 2,000 yung anak mo, dalawang anak. Kayo po nakiusap na 30 lang. That's why I told the honorable members, 30 lang. Sabi, alit naman. I'm sorry because what I really understood was that the amount was 30. Kalaunay inalok ni Sevilla ang buwan ng 50,000 pesos na sustento. Sa huli, nagpasya ang komite na i-bypass muna ang promosyon ni Sevilla hanggang hindi nito na ipapangako sa isang kasulatan ang napagkasunduang halaga ng sustento. Nagpasalamat naman si Mrs. Sevilla sa naging hakbang ng CA. Sana po maging aral po ito sa ating mga kinauukulan, hindi lang po sa AFP kundi po sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno. At sana po sa ating mga gentlemen in the AFP, mahalin po natin ang ating mga pamilya. Kasama ni Mrs. Sevilla si Gemini Baladad na nagkwento rin ng naranasang karahasan sa kamay ng asawang retiradong general na niya'y na-promote sa kabila ng mga reklamo niya sa AFP at CA. Sana yung AFP, maraming nasisirang buhay, maraming nasisirang pamilya. Sana, you know, pagtuunan na lang pansin because the basic unit ng family, ng society is the family. And the unsung heroes of the soldier is really the wife. The AFP is maturing na in terms of gender and development. So noon nung mga previews may mga ganyang cases, but now we really take it seriously. Sa ngayon, ayon sa CA, kailangang ma-reappoint ng Pangulo si Sevilla bago maisalang muli sa CA. Nangako naman si Mrs. Sevilla na tututulan pa rin ang promosyon ng asawa kahit na magbigay ito ng tamang sustento habang hindi nakakamit ang hustisya. Willard Cheng, ABS-CBN News. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naisabatas na ang 14 sa 57 priority bills sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ginawa ng Pangulo ang pahayag kasunod ng pulong ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC sa Malacanang. Kabilang sa mga priority bills na naipasa na ay may kaugnayan sa seguridad, kabuhayan at kapaligiran. Inanunsyo rin ni Senate President Miguel Zubiri na desidido silang tapusin ang kabuuang 23 priority bills bago mag-Hunyo. Sinabi naman ni House Speaker Martin Romualdez na naitransmit na rin sa Senado ang lahat ng LEDAC priority measures. Pinahayag ng Department of Health na tumataas ang bilang ng mga overweight at obese na adult na Pinoy. Nagpaalala ang kagawaran sa mga peligrong dulot nito sa kalusugan. Nagbigay din sila ng tips kung paano magbawas ng timbang. Nagpapatrol, Ara Perez. Nakakahiligan ni May na maglakad sa parke kasama ang kanyang aso para magkaroon ng outdoor activities. Sabi niya, kailangan gumalaw-galaw dahil bumibigat na siya. Kasi parang inihingal ako pag nasobraan ako sa pagkain. Pag maglakad ako ng malayo, tapos pag umaakyat naman, hirapan din ako. Every Sunday, nagpunta ako ng circle para mag-exercise. Si Carlito naman, nagkwentong higit 10 kilo na ang nadagdag sa kanyang timbang sa mga nakalipas na taon. Dati pwede ako dati, bigla na lumaki. Binabalik ko dati yung paglalaro ko ng mga bike dati. Sa definisyon ng World Health Organization, ang overweight ay ang pagkakaroon ng excessive fat deposits. Ang obesity naman ay isang chronic complex disease kung saan may excessive fat deposits na makasisira na sa kalusugan. Ang usaping overweight at obese ay hindi tulad tungkol sa itsura. Ito ay tungkol sa risk factors para sa mga sakit na maaaring makasama. Bonus na lang na nagmumukha tayo mas sexy kapag hindi tayo overweight and obese. Sa tala ng DOH, tumataas ang bilang ng mga overweight at obese sa mga adult na Pinoy. Mula 31.1% noong 2015, umakyat ito sa 38% noong 2018 at noong 2021 ay nasa 40.2% na ito. Sa pag-aaral naman ng DOST Food and Nutrition Research Institute, tumaas sa 44.4% noong 2022 ang overweight at obese adults mula sa 40.6% noong 2019. Sinusukat natin yung ating body mass index. Anything above 30 is obese. Ang 25 to 29.9 ay considered overweight. Maraming risk yan. Ang pagiging overweight o obese ay posibleng mauwi sa mas malalang mga sakit tulad ng diabetes, heart disease at stroke. Bukod sa pagkain ng naayon sa timbang at tangkad, gusto rin pala ganapin ng DOH sa mga Pilipino ang pagkakaroon ng active lifestyle. Gayon din ang pag-iwas sa kahit anong sobra. Pati ang araw-araw na commute, pwedeng makatulong. Kinakausap ang ating mga LGUs para mas marami tayong active transport. Baka may shower on-site para okay lang magbisikleta, okay maglakad. Kung alam mong pagdating mo sa opisina, pwede kang maligo, pwede kang magpalit. Sabi ng WHO, noong 2022, isa sa bawat 8 tao sa mundo ang tinuturing na living with obesity. Pwede nilang maiwasan ito sa pamamagitan ng pagsiguro sa tamang pagbigat ng timbang habang nagbubuntis, breastfeeding sa unang 6 na buwan ng panganganak, pagsuporta sa healthy eating at behavior ng mga bata, at pagsunod sa healthy lifestyle na may sapat na tulog at emotional self-regulation. Ara Perez, ABS-CBN News. Nagpasalamat sina Kim Chiu at Paolo Avellino sa patuloy na pamamayagpag ng Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim. Nag-post din si Kim sa X kung saan makikitang nangunguna ang View app sa Apple App Store chart sa bansa at may hiwalay din na post ng pasasalamat si Paolo. Nag-post din ng screenshot ang View Philippines Head of Content na si Garlic Garcia ng video call nito kina Kim at Paolo. Makikita na napaiyak si Kim sa labis na kasiyahan. Sa caption ni Garcia, sinabi niyang mulat sa pool, alam niyang si Kim Chiu ang nararapat na maging Secretary Kim at si Paolo naman anya ang perfect BMC o Brandon Manansala Castillo na bidang karakter sa serye. Sunod, simbahan may paalala sa inaasahang pagdagsa ng mga deboto sa pilgrimage sites. At ang balang Don Bell, nag-food trip sa Binondo. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng TV Patrol. Nag-walk out si Senador Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay ng pagkawala ng isang mag-ama sa Bulacan at ng aspiring beauty queen na si Catherine Camilon. Nangyari ito sa gitna ng pagtatanong ni Committee Chairman Senador Bato de la Rosa sa ilang miyembro ng Bulacan PNP kaugnay sa usapin. Nauna rito kinondena ni Tulfo ang mga pulis na isinasangkot sa umano'y iligal na pag-aresto sa kaso ni Rodelio Vicente. Hindi naman ikinatuwa ni De La Rosa ang ginawa ni Tulfo. Alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ako papayag na wawalang hiyain kayo. Di ba? Pair lang tayo dito. Bakit naman wawalang hiyain yung pulis kung dapat, hindi dapat wawalang hiyain? Insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk-outan ka. Samantala, pinasight in contempt naman ni Senador Robin Padilla si dating Police Major Alan De Castro, ang pangunahing suspect sa pagkawala ni Camilon. Giit ni Padilla, patuloy na nagsisinungaling si De Castro nang itanggi niya ang relasyon sa biktima sa kabila ng mga ebidensyang inilabas ng kaanak ni Camilon. Agad ding inaprubahan ni De La Rosa ang motion ni Padilla. Samantala, timbog ang dalawang lalaking sangkot umano sa pagnanakaw ng isang motorsiklo sa Sampaloc, Maynila. Nagpapatrol, Karen De Guzman. Anong pangalan ng pinagkuhanan mo? Sir, bago ko kinuha to, papel na ho nandyan. Bago ko binigay sa akin, papel na ho nandyan. Kaya pinakita sa akin. Hindi nga, anong pangalan nung nagbenta sa'yo? Hindi lumusot sa pulisya ang katwiran na lalaking ito na sinasabing bumili ng nakaw na motor sa Sampaloc, Maynila, linggo ng gabi. Kwento ng biktima na si Alias Josh, dumalo siya sa kaarawan ng kaibigan nang biglang mawala ang ipinarada ng motor. Mga bandang alas 2 po, doon ko na po na confirm na yung susi ko wala po sa akin and pagkababa ko wala na po yung motor ko doon. Ayon kay Alias Josh, 6 na buwan pa lamang niya nababayaran ang motor na ginagamit niya sa sideline bilang isang food delivery rider. Kasi kahit wala na po yung motor sa akin, papabayaran pa rin po sa akin yun. Bale, 1 taon may ikit pa po yung bubunin ko para mabayaran yun nang wala sa akin yung motor. Dahil dito, nagpost sa social media si Alias Josh at nakatanggap siya ng mensahe na may nagsauli umano ng susi ng motor sa barangay. Agad niyang pinuntahan ng lugar at nagpasama na sa mga pulis. Sa investigasyon ng pulisya, naibenta ang naturang motor sa halagang 20,000 piso. Sa follow-up operation, naaresto ang 2 sospek. Tumanggi sila mabigay ng pahayag. Yung sa bibili, kailangan pag bumili kayo, mayroong resibo. Mintres na mura yung isang bagay na binibenta, mas lalo dapat maghinala tayo dyan. Sinampahan na reklamong paglabag sa new anti-carnapping law ang sospek sa pagnanakaw ng motor. Habang nakaharap sa reklamong paglabag sa anti-fencing law, ang lalaking bumili ng nakaw na motorsiklo. Karen De Guzman, ABS-CBN News. Kapapasok na balita, nirerespeto ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy ang desisyon ng Senado na maglabas ng arrest order laban sa pastor. Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Melanio Elvis Balaya na gagawin nila ang lahat ng legal na hakbang para protektahan ang mga karapatan ng kanyang kliyente na ginagarantiyan ng saligang batas na hindi anya dapat minamaliit o pinagwawalang bahala. Naghigpit po ang seguridad ang Dumaguete City PNP kasunod ng bagong insidente ng gulo sa pagitan ng mga foreigner at lokal na residente. Makikita sa video ang 2 dayuhan na nakikipagsagutan sa isang lokal na nagmamaneho ng kanyang sasakyan. Sumunod na eksena ang pananampal ng dayuhan sa lokal sa labas ng isang bar sa kahabaan ng Dumaguete Boulevard. Ayon sa tagapagsalita ng Negros Oriental Police Provincial Office, inimbestigahan na nila ang insidente at nagkasundo ang 2 partido. Nagbabala po naman ang Philippine National Police para sa mga nagbabalak na magbakasyon o umuwi ng probinsya ngayong Semana Santa na mag-ingat sa pananamantala ng mga kawatan kabilang na ang mga akyat bahay. Nagpapatrol, Raya Kapulong. Naghahanda na si Nanay Elena Dasco para sa bakasyon nila ng kanilang pamilya sa darating na Semana Santa. Pero maliban sa pag-iimpake ng damit, inihahanda na rin niya ang mga kandado sa pinto at bintana ng kanilang bahay. Magkakabit na rin sila ng CCTV matapos mabiktima ng akyat bahay. Mga simpleng bagay lang ang nakuha sa amin. Ewan ko bakit ba pinagsamantalahan pa pati yung yung luma ng plancha, pati makeup po. Nagbabala naman ang pulisya sa publiko sa mga krimen na nangyayari tuwing nalalapit ang bakasyon at Semana Santa. Sa datos ng PNP, mahigit 700 ang naitalang index crime noong April 11 hanggang 17, 2022 o sa panahon ng Semana Santa. Bumaba naman ito sa mahigit 500 sa kaparehong panahon noong 2023. Pinag-iingat ng PNP ang publiko para hindi mabiktima ng mga krimen tulad ng akyat bahay o pagnanakaw, pananalisi sa matataong lugar, pati na rin ang vacation scam o anumang cybercrime. Ang binabantayan po natin dyan yung mga akyat bahay. Kaya yung ating paalala, ma'am, kapag sila po ay aalis sa kanilang mga tahanan, ay siguraduhin po na nakakandado po ang kanilang mga pinto, ang kanilang mga bintana. Payo pa ng PNP, kung maaari ay maglagay ng anti-theft devices tulad ng CCTV at alarm system para mabantayan ang inyong bahay. Kung magko-commute naman at pupunta sa terminal ng bus, paliparan at pantalan, payo ng PNP na maging alerto at magdala lang ng sapat na pera at gamit. Mag-ingat din nila sa mga katransaksyon online para hindi mabiktima ng vacation scam. Siyempre po, mag-ingat po tayo sa mga naglipa ng scam. May mga nag-o-offer po ng mga libreng o mas murang tirahan, mga murang lodging areas, mga airfare tickets, yung mga hotel accommodations na mas mura. Samantala, magpapakalat ng mahigit 30,000 pulis ang PNP sa buong bansa ngayong Semana Santa. Raya Kapulong, ABS-CBN News. Inaasahan naman dadagsain ng mga deboto at mananampalataya ang mga pilgrimage sites ngayong Holy Week. Pero may paalala ang mga taga-simbahan sa mga deboto na magtutungo sa mga pilgrimage sites. Alamin natin sa pagpapatrol ni Jack Batallones. Mula Lucena City, dumayo si Rail Briones at kanyang mga kabarangay sa Regina Rosary Institute for Contemplation in Asia o Regina Rica sa Tanay, Rizal. Isa ito sa mga pinapasyalang pilgrimage site tuwing Kwaresma. First time po, pero mukhang babalik-balikan po namin dahil maganda po yung experience. Tampok sa Regina Rica ang higanting imahe ni Mama Mary na may sukat na 71 feet. Paalala sa mga nais umakyat at makita yung malaking statwa ni Mama Mary, well, dapat dumaan kayo sa tamang trail o dito sa tamang daan. Matarik at mainit. Siyempre, konting sakripisyo dahil sabi nga nila, walang shortcut ang pag-akyat sa langit. 13 hektarya ang lawak ng buong lugar, kaya dapat handang sumabak sa mahabang lakaran ang mga namamanata. May Stations of the Cross din na may habang 1 kilometro. Tuwing linggo, umaabot sa 8,000 hanggang 12,000 ang mga pupunta sa Regina Rica. At kapag Semana Santa, nasa humigit kumulang 100,000. Umaabot na minsan 2 hanggang 3 oras po yung pila. So mangyari lamang po na wag po tayong magsuot ng mga sleeveless. Instagrammable ang lugar, pero paalala ng mga madre sa mga buwibisita, hindi ito resort. Kaya dapat ituring bilang lugar ng pagdarasal at pagtitika. Kilalang pilgrimage site sa Rizal ang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage o mas kilala bilang Antipolo Cathedral. Dinarayo ito tuwing Monday, Thursday at Good Friday, kung saan ginagawa ang tradisyonal na alaylakad. Ngayong taon, lalagyan nila ng Stations of the Cross ang mga daraanan paakyat sa ruta ng Tikling, pati sa ruta ng Sumulong Highway. Ayon sa Antipolo City Police, nasa 6 na milyon ang lumahok sa alaylakad noong isang taon. Ngayon, ina-expect namin mas baka madoble dahil dito sa pagiging International Shrine tsaka dun sa Golden Rose na binigay ni Pope Francis. Na dun pa rin yung desire at tsaka yung eagerness sa mga kabataan na maglakad. Dagdag paalala ng simbahan, walang masama kung magbakasyon sa Semana Santa. Pero dapat samantalahin ang Kwaresma para mas mapalapit sa Diyos dahil yun naman ang diwa ng panahong ito. Jack Batallones, ABS-CBN News. Nag-food adventure ang Can't Buy Me Love stars na sina Donnie Pangilinan at Bel Mariano sa kanilang binansagang second home, ang Binondo, Maynila. Humataw naman sa milyong views ang Fly Me to the Moon version ng anak ni John Hilario na si Sarina. Nagpapatrol, Gaynil Krishnan. Sa latest vlog ng aktor na si Donnie Pangilinan, nag-food tour sila ni Bel Mariano sa tinawag nilang second home, ang Binondo. Sa Binondo kuha ang ilang eksena sa kanilang hit series na Can't Buy Me Love, kaya minabuti ni Donnie na mag-ikot sa lugar. Bukod sa kainan at kulitan, napatrowback pa si Donnie sa ilang moments kasama ang kanyang pamilya. That's where we shot our photo. No way! Yeah, the family photo was there. Was in Dong Bay? Yeah. And that's where we go every day. To eat? Yes. Okay, it's okay, sasawa. That's so cool. Doon pala yung restaurant na. Ibinuking naman ni Donnie ang eating habit ni Bel. Weird eating style nito. Sometimes she'll start with dessert talaga. Magkikake muna, tapos magla-lunch. Bukod sa food tour sa Binondo, proud si Bel at Donnie na maipakita ang iba-ibang lugar sa bansa tulad ng Atok Benguet. When I first stepped foot there, I was like, ay, ganito pala dito. Para kaming nasa bakasyon din nung nandun kami. And grabe, ang fresh ng gulay. Tapos, ang lamig-lamig na hindi mo akalain. May ganito pala sa Pilipinas. Sobrang ganda. Sa ngayon, nasa higit 300,000 views na ang vlog ni Donnie. Samantala, pumalo na sa mahigit 1 milyon ang views ng bibo at cute na version ng pagkanta ng Fly Me to the Moon ni Sarina Hilario. Ang anak ng It's Showtime host si John Hilario. Tumatayo tuloy yung balahibo ngayon. Sobrang thankful. Nakaka-amaze lang na at her young age, eh, marami na siyang nai-inspire, marami na siyang napapatawa. Dagdag niya, natutukan nilang mag-asawa ni Maia si Sarina mula noong sanggol pa. Kaya naman bibo at matalino siya. Sa una, hindi ko akalain na magiging ganun siya ka-smart. Pero siguro ito na lang talaga yung magiging positive sa akin during pandemic na natutukan ko siya. Kahit hindi pa siya nagsasalita, kinakausap ko siya. Ang tanong, ready na din ba ang daddy kung sakaling papasok na sa showbiz si Sarina? Hindi natin alam, bilang dumami yung fans niya, sa tulong na rin ng partner ko si Maia, kung ano yung may enjoy ni Sarina. Nakatakdang bumiyahe sa Hong Kong sina Sarina at kanyang mga magulang ngayong buwan bilang bahagi ng selebrasyon ng kanyang 3rd birthday. Gaynil Krishnan, ABS-CBN News. Cute. Ganyan din ako ng bata sa Mindoro. Feeling ko nga. Anong kanta mo nung kabayan? Anong kanta? Elvis. Naks! Pero nasa dalawang tenga ko ay yung bao. Na coconut. Totoo ba ito? Sayang. Ganda ng tanong niya. Totoo ba ito? Totoo ba ito? Kasi di ba siya? Tsaka yung metali. Yung metali, yung bao. Tsaka ang cellphone namin yun. Yung baso. Hindi, yung lata ng gata. Ayun, totoo yan. Tapos may... Totoo yan. Hello, hello! Kaya pala lumakas boses mo. Sayang hindi nakuha sa TikTok yung talent. Hindi. Mahirap sumabay. Mahirap sumabay. Daming tao niyan, ano? Kung na kayo sumabay, para namang yun lang ang bakasyon yung mga gagawa. Dami-dami pa mga pagkakataon. Pero ingat ho kayo, ha? Ingat kayo, lalong-lalo na yung mga may sasakyan. Huwag na huwag kayong aalis o pupunta ng malayo at hadaan sa highway nang hindi malamang chinecheck yung goma. Ayun. Bulong. Maputukan kayo, delikado. Hindi lang yung kumisan. Flat na pala yung goma, abutan ka sa highway. Napakahirap po. I-check nyo mabuti. Pati yung driver nyo, i-check nyo. Totoo naman. Hindi, baka pagod na. Di ba yun yung blow bagets? Yung i-check. Baka kalbo. Ano? Yung gulong. Mahirap na kalbo na yung gulong. Ikaw, Papa, may buhok. At saka yung ano, yung bahay kabayan na iiwanan. Di ba ang dami na nanakawan? Pagbili nyo sa inyong kapitbahay. Yung kapitbahay. Baka yun yung magnakaw. Sobra ka naman. Joke lang po sa mga kapitbahay. Pag binasa kapitbahay, pero mas maganda kung may maiiwan talaga sa loob ng bahay. Oh, oh yes. Nakaingatan noon yung sunog. Napansin nyo? Sunod-sunod, sabay-sabay, mga sunog. Oh, alam mo ba yun? Ano nangyari? Sa init siguro ng panahon, ano? Sa umaga pa lang, madidinig mo yung ngeng-ngeng-ngeng. Oo. Ano? Ngeng-ngeng-ngeng. Ngeng-ngeng-ngeng. Girl! Yan, yan, Marlita! Yan po, mga Marlita. Binantayan namin para sa... Weekend na ba? Ako po si Arimaga Diaz. Hindi pa naman weekend, ha? Hindi pa. Hindi. Para sa iba pang balita, mag-log on sa news.abs-cbn.com. Anumang hamon, anumang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Zambrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Ako po si Zen Hernandez. Ako naman po ang inyong kabayan si Nolly De Castro. Marami pong salamat at magandang gabi. Bayan!